opisyales sa pagpamuno si Mr. Jesmar Odango ng Sentuda Incorporated. Nagpapasilita ang naginagaw pa at delegasyon pamilihan ng barangay din sa Distrito 1. Pero ayaw ng Distrito 1 kung meron ulit sa dahil na pamunahan ni Honorable Heriberto Otaide. Gina-imbitar din naman ang mga sinisis Generosa Condes, ang District Supervisor ng District of Sibalon, na magpungko sa bin-provide natin na tumukuha ng katawan para kanino. Kaimaw ang mga principal alin sa mga national high schools, Mr. Joel